Magandang araw Pangasinan, magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Formal nang inihayag ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ang opisyal na pagsisimula ng panahon ng tag-ulan. Isa sa mga naging batayan sa pagdeklara ay ang pagpasok ng Southwest Monsoon o ang hanging habagat. Ayon kay Greg De Vera, Chief of Pag-asa Dagupan, asahan na raw ang madalas na pag-ulan lalo na sa dapit hapon o gabi. Yun nga, dahil sa mayroon pa rin tayong El Nino sa ngayon na maaaring umabot hanggang sa December, ay in-expect po natin na yung ulan na ating mararanasan ay hindi ito kasing dami. Doon kasi alam mo may mga normal values tayo sa bawat lugar eh. So gawa ng may El Nino tayo, mababawas yung ulan natin. Awareness. Yan ang binigyan diin ng HIV/AIDS Gender and Development Activity na ginanap sa Dagupan City. Ito ay dinaluhan ng mga LGU tourism officials at mga kinatawan ng mga tourism-related industries gaya ng mga hotels. Motivation ng bisita namin, unfortunately, is to encounter with the opposite sex or go into adventures of that nature. So that's one. Although wala pang study na tourism is a main vector, but there's this possibility. Ayon naman kay Dr. Amelia Dumawang, Regional Director ng Department of Health Region 1, merong 25 people living with HIV na naitala dito sa Pangasinan mula January to April 2015. Kung umakyat yung people living with HIV, we attribute that to the increasing awareness na yung mga tao pumupunta na sila sa mga hospitals, facilities to get their blood tested. Hinihikayat naman ni Dr. Dumawang ang lahat ng may nais magpakonsulta na magtungo sa Region 1 Medical Center o sa mga City Health Office. No Bayo, No Boto. Ito ang pinaigting na kampanya ng Commission on Elections sa layuning mahikayat ang mga botante na magpa-validate ng kanilang rehistro sa nalalapit na eleksyon. Ayon kay Attorney Marino Salas, patuloy nilang pinaalalahanan ang publiko na mag-update ng kanilang rehistro. Hindi pa hihintulutang makaboto ang sino mang hindi makakapagpa-validate hanggang October 31. Ito ay bilang pagtupad sa mandatory biometrics voter registration na isinabatas pa noong 2013. Ito po yung mga nakarehistro noon na 2004 and earlier po na hindi nag-undergo dun sa biometrics capturing machine namin o sa BRM namin. So noon po, basta nakarehistro ka, makakaboto ka. But now po, with the passage of yung new law po, yung Republic Act 10367, kailangan makapture po yung fingerprint, yung signature, saka yung picture gamit po yung computer namin. Aniya, iniikot ng COMELEC Pangasinan ang lahat ng barangay para magsagawa ng validation at sinusulatan isa-isa ang hindi pa nakakapagpa-validate. As of last week po, we have 7.29% na lang. Maliit po na porsyento kung sa percentage natin titingnan, pero pag-translate po natin sa figure, that's around 115,000 pa po, more or less. Para matiyak na may epektibong strahitikong plano sa kaayusan ng lalawigan, hinikayat ng grupo ng mga retiradong pulis na magtalaga na ng permanenteng provincial director sa Pangasinan. Binigyan diin ito ng Pangasinan PNP Retirees Association na patuloy na umaapela sa mga appointing authorities, lalo pat nalalapit na ang 2016 elections. Election 2016 is fast approaching. Kailangan na talaga ng paglaanan ng panahon para makapagplano na. They decide the plans, the action plans for a clean and honest elections. So, dapat lang talaga na malaman natin kung sino yung head ng mag-head ng Pangasinan Police Provincial Office na siya rin mag-i-implement ng plan na gagawin niya. Dagdag pa ni Versosa, napapanahon na ang pagkakaroon ng malinaw na liderato sa hanay ng mga pulis sa Pangasinan para mas maagang maisagawa ang koordinasyon sa mga police station. And this is also in line with the policy of higher headquarters of PNP and the government na kagaya ng pag-appoint naman nila ng PNP, gusto nila na yung chief PNP yung somebody na magsaserve siya beyond the elections para hindi putol-putol yung mga programs. Bilang tulong sa mga local government unit, inilunsad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang kanilang programang BOAT-R o National Program for Municipal Fishing Vessels and Gears Registration. Ang BOAT-R ay isang programa na maprotektahan ang rights ng ating mga fishermen.
so that pagdating ng panahon na may ayuda o tulong na manggaling sa government o anong mang klase ng tulong or programa na manggaling sa provincial government, na local government in the municipality, city, or the national government ay mapunta sa mga may-ari ng boat na nakarehistro. Dagdag pa ni Dumenden, malaki ang maitutulong ng programa sa international market dahil mawawala na tayo sa international watch list ng illegal, unreported, and unregistered fishing vessel. Meron na tayong nakikitang mga benefits out of these efforts. Unang-una, yung ating nakamit na GSP Plus category. Ibig sabihin yan, in the European Union countries ay nawala na yung tariff ng ating mga produkto. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.